Hi guys! Welcome back to my channel. So today, gagawa tayo ng bangus sisig. So ang una nating ingredient is mayonnaise. Lalagyan natin siya ng toyo and gagawin natin siyang sauce. Haluin lang natin siya hanggang sa mag-mix siya kasi gagamitin natin siya mamaya. Next is syempre ang bangus. And sibuyas, bawang, siling green, and egg, at last is butter. So, una natin gagawin ay ilalagay na natin ng ating butter. Hintayin lang natin siyang matunaw. Then, lagay na natin ang sibuyas. Next natin dyan is yung bawang. Hintayin lang natin na mag-translucent ang ating sibuyas. Tsaka na natin ilalagay ang ating bawang. Then, sunod natin ilalagay ay ang ating sili. Para yung anghang ay lumabas na. Yung lasa ng pagkaanghang. Next na natin ilalagay ay ang ating meat, ang ating bangus na hinimay-himay. Kailangan himay na siya para madali na siyang maluto and madali na rin siyang crispy. Siyempre, para wala na rin siyang tinik. Haluin lang natin siya hanggang sa mag-mix na lahat ng ating ingredients. Next ay ilalagay na natin yung mayo soy sauce na ginawa natin. Ito yung magbibigay flavor sa ating bangus sisig. Yan, halu-haluin lang hanggang sa makuha mo yung desired mong pagkaluto ng ating sisig. Yan. Lapit na siyang maluto. Next ay lalagyan natin siya ng bechin pampalasa. Pandagdag lasa. Then, lalagay na natin ang ating egg. Optional naman kung gusto niyo siya lagyan ng dinurog na chicharon, pwede din. Pandagdag flavor din yon at pampasarap din. Then haluin lang natin siya hanggang sa magmix na din yung egg sa ating bangus. Ayan. So, luto na ang ating bangus sisig. Enjoy! Thank you so much for watching. Hanggang sa muli!